Nagbabala naman ang Malacañang sa mga kandidato sa nalalapit na May 2019 elections na itigil na ang paghahasik ng karahasan. Kasunod ito ng ginawang pananambang sa alkalde ng San Fernando, Cebu na sila Kambini Reluya kung saan nasugatan ng mayora at nasawi ang tatlo nitong bodyguards. Kinundina ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo ang krimen at nagbabala sa mga kandidato na itigil ang paghahasik ng karahasan. Inatasan na rin ang pambansang pulisya na tutukan ang mga lugar na itinuturing na election hotspots at ipatupad ng istrikto ang batas. Hinikayat din ito ang publiko na maging mapagmatsyag at agad na iulat sa mga otoridad ang mga namumuong electoral violence sa kahanay ng mga kandidato at kanilang mga taga-suporta. Samantala, sinampahan na ng kasong illegal possession of firearms and ammunition ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG si Daraga Mayor Carlwyn Baldo. Samantala, na-recover na rin ng mga otoridad ang isa pang baril na ginamit umano sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe. Ito ang balita ni Lea Ilagan. Matapos na makuna ng 2 caliber 45 na baril, mga bala ng grenade launcher, bala ng caliber 45 at magazine ng Uzi sa kanilang bahay kahapon, sinampahan na ng PNP Criminal Investigation and Detection Group ng kasong illegal possession of firearms and ammunition at illegal possession of explosives si Daraga Mayor Carlwyn Baldo. Ayon kay CITG Director, Police Chief Superintendent Amador Corpus, umaasa silang kakatigan ng korte ang kanilang isinampang mga reklamo lalo na tumutugma sa pahayag ng mga suspect ang nakukuha nilang ebidensya laban sa alkalde. May violations po, then again, disposition po ng korte yan and we hope we'll have a good disposition. The search warrants was implemented properly. Sinabi pa ni Corpus na naka-confine ngayon sa UST Hospital sa Legazpi City si Mayor Baldo matapos na mahirapang huminga sa selda kagabi. As per recommendation ng medical team po ng Regional Health Service 5, dahil nga po nagkaroon ng allergic reaction at na tinamaan po yata yung parang asthma niya dahil po dun sa detention niya. I think parang sinasabi nila yung amoy ng katulad. Samantala, nakuha na rin ng CIDG Bicol ang isa pang baril na ginamit sa pagpatay kay Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe. Ayon kay Corpus, ang na-recover na 45 caliber pistol ay ginamit umano ng gunman na si Henry Yuson alias Romel na nag-jam. Aniya, ibinigay ito kay Christopher Naval alias Tuping at itinapon sa fish pond sa Purok 3 Barangay Busay, Legal City, Albay. According sa mga witness, ito yung ginamit na baril ni Henry Yuson na nag-jam. Then, nung nag-jam nga itong 45 na ito, pero pumutok ito, nag-jam lang, then binunot niya yung caliber 40 na formerly issued firearm niya. Ang naturang baril ay isa sa ilalim na sa ballistics at cross-matching ng PNP Region 5 Crime Laboratory. Lea Ilagan, UNTV, News and Rescue, Campo Crame. PNP sa nangyaring pamamaril kay San Fernando Mayor Kambini Reluya kahapon. Kaugnay nito isang Special Investigation Task Group ang binuo ng Police Regional Office 7 na tututok sa KASO. Ito ang balita ni Gladys Tuwabi. Bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Police Regional Office 7 na tututok sa kaso ng pamamaril kay San Fernando Mayor Kambini Reluya sa Barangay Linaw, Talisay City, Cebu kahapon. I told them na aside sa checkpoints na i-establish, kinahanglan yung witnesses sa lugar. Makapag-canvas sila dito. Plus na CCTV, ito importante sa mga. Nakaligtas sa pananambang ang alkalde at ang dalawa nitong kasama na kinilalang sina Giovanni Perez at Tolentine Jeffer. Ngunit nasawi ang asawa nitong si San Fernando ABC President Ricardo Reluya Jr. at dalawa pang kasama nito sa sasakyan na sina Alan Bayot at Ricky Monterona. Sa inisyal na imbestigasyon, sinabing huminto ang sasakyan ng alkalde sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Dahil bababa ang isang staff nito, nang biglang humarang ang isang puting Innova at pinagbabaril ng mga sakay nito ang sasakyan ni Reluya. Ayon kay Police Regional Office 7 Director Chief Superintendent Sinas, politika ang isa sa itinuturong motibo sa pananambang.
In every election ata na sila, pinmigod sila na threats, pinmigod sila na alanganin. Karon lang, storya niya, medyo nagkuhan siya na incumbent guys siya. But they are receiving threats. Na siya gihatag ng mga pangalan, so we'll investigate them. Magbibigay ng security detail ang PRO7 kay Reluya hanggang sa maresolba ang kaso. Samantala dahil sa krimen ay isinailalim na sa elections watchlist area ng COMELEC ang San Fernando at inilagay sa orange code na nangangahulugang maliban sa political rivalry ay mayroon ding presensya ng armed groups sa lugar. Gladys Tuabi, UNTV News and Rescue, Cebu. And for the news abroad, a food bank in New York are feeding unpaid U.S. government workers. Robbie de Guzman reports. Federal workers and those affected by the government shutdown in Brooklyn, New York, picked up food donations at Barclays Center. Food Bank for New York City hosted a pop-up food pantry that distributed food to more than 500 families in the area affected by the partial shutdown. As the government shutdown went longer and longer, the average American can barely afford to miss one paycheck before they are in a serious situation. These New Yorkers take care of all of us. We thought it was interesting that people who provide security are now being introduced to food insecurity. And so we wanted to make sure that we could have them be introduced to this with as much dignity as possible. I mean, it needs to end right now. I agree. I totally agree. Because, for a country as great as this country is, and we should be more intelligent. We should be thinking more intelligently. And the whole world is looking at us like we are kids. This is what kids do. I can't have my toy or whatever, and I'm going to throw a tantrum. And it doesn't look good in in the eyes of the world. I feel bad I just feel bad about the whole situation. The shutdown, which began on December 22, has increased the anxiety level of 800,000 federal workers who are furloughed, with some struggling to make ends meet. U.S. President Donald Trump and Democratic congressional leaders remain deadlocked in their dispute over Trump's demand for $5.7 billion for a wall along the border with Mexico. New York City Mayor Bill de Blasio, for his part, sounded alarm bells last week about the fallout from the shutdown, saying Gotham will be unable to provide benefits for its struggling citizens beyond March 1. The city has been able to dip into its coffers to stave off problems in paying out benefits like food stamps, de Blasio said. He then cautioned people getting assistance checks in February to try to stretch the funds, as no further funds will be available come March 1 unless something changes. Robbie de Guzman, UNTV News and Rescue. 3 men are accused of planning an attack against a Muslim community in upstate New York. Clarence Shaughnessy reports. Greece Police Department revealed they made 4 total arrests, which included 3 men and a minor, and were charged in a bomb plot against Muslim community in upstate New York. Investigators said 18-year-old Andrew Chrysol, 19-year-old Vincent Vetramil, and 20-year-old Brian Coloneri targeted the small community of Islamburg in Delaware County. Authorities also charged a 16-year-old in the case. The suspects wanted to go after the community using bombs made from mason jars and duct tape, according to the investigators. With 4 total arrests, we executed several search warrants. Through these search warrants, we recovered 23 firearms and 3 improvised explosive devices. The firearms were found at various homes. The 3 improvised explosive devices were all located at one home, which is the home of the 16-year-old adolescent offender. The 3 suspects are charged with criminal possession of weapon and conspiracy. There's no word yet on the teens' charges or if the men will face more charges. If they had carried out this plot, which every indication is that they were going to, people would have died. I don't know how many and who, but people would have died. So the kid that initially said something to an adult saved people's lives. And the lesson here is that we tell kids this all the time. We say if you see something, say something. You got to report anything suspicious. The lesson is that it works. I mean,
this was a nice job by everybody involved. Clarence Shaughnessy, UNTV News and Rescue, New York, USA. Migrants wait for their documents at the Guatemala-Mexico border. Meanwhile, in Brazil, protests were staged in Sao Paulo against transit fare hikes. Details in this report. A group of mostly Honduran migrants gathered in southern Mexico, putting to the test Mexico's vows to guarantee the safe and orderly flow of people. The cohort waited to cross the Guatemalan border into Chiapas state. They were given wristbands that Mexican officials gave migrants to wear until they could register with authorities. Most migrants in this group prefer to cross legally into Mexico. A migration official who spoke on condition of anonymity said that those who entered without wristbands ran the risk of being detained for crossing illegally. Mexico's Migration Institute said the migrants can stay in temporary shelters in Mexico until they receive humanitarian visas allowing them to remain in the country, or they can wait in Guatemala for their document to be ready. A large group of protesters opposed to transit fare increases blocked a major avenue in Sao Paulo on Tuesday. The protest was organized by the Free Fare movement, and marchers are demanding that the city government rescind a recent fare increase. A Brazilian student who took part in the protest said that fares should be decreased and that everyone should have access to the city, which is a serious difficulty in Sao Paulo. Taxi drivers in Madrid continued with their indefinite strike and protested on Tuesday by blocking highways and staging a go-slow in one of the city's main boulevard as they called on the local government to apply stricter regulations of online ride-hailing companies such as Uber and Cabify. Since Monday, the Madrid regional government has been holding meetings with representatives of taxi associations trying to convince them to withdraw the strike, but they have failed to reach an agreement. The taxi strike coincides with a major annual tourism conference which takes place in the Spanish capital, and the aim is to disrupt traffic in the area. A Colombian man earns a living by becoming a transformer. Kath Dumaraos has the story. Motorists in Bogota are often taken by surprise when they see a cardboard police car transform into a walking, talking robot at a local traffic stop. For the past 8 years, Bogota resident Luis Rene Cruz has been supporting his family by dressing up in fantastical costumes based on characters from the popular Transformers film series. Cruz's creativity and the admiration of passers-by has enabled him to support his entire family with his traffic light performances. At a time of economic crisis that I had with my family, and knowing that a second baby was coming into the home, well, I had to figure out a form of working that will give me more than what you earn with the minimum wage. A lot of people ask me if a family lives off this painted, screwed together, square cardboard, and yes, a family lives off of this. Cruz has worn 8 different costumes over the years, and his entire family helps out with costume design, like which characters to emulate and what colors to paint his costumes. Kat Dumaraos, UNTV News and Rescue. Maayong hapon. Narito na ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nagbabala ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines Caraga sa mga kumakandidato sa rehiyon na magbibigay ng extortion money sa New People's Army. Ito ang balita ni Raymond Octobre. Sa memorandum circular nga gipagawa sa Department of the Interior and Local Government o DILG, gipahimangnuan ang tanang local official ug mga kandidato karong eleksyon nga dili gyud mohatag og kwarta sa rebelding New People's Army. Sumala kang Brigadier General Franco Nimisio Gacal, ang commander sa 402nd Brigade Philippine Army, ang pagbayad sa bisan kinsang kandidato ngadto sa NPA para sa kunoy permit to campaign o permit to win kansang paglapas sa Republic Act 10168 kun ang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012. Matod pa, posibleng silutan og tibuok kinabuhing pagkabilanggo og multang 500,000 to 1 million pesos ang mulapas niini. Although meron sila mga propaganda na sinasabing marami daw politiko na gusto pumunta, alam mo, lumang tugtugin na yan eh. Ito yung mga tipong, alam mo na nga
na pwede kang madisgrasya, ikaw ba naman isang politiko ating ka pa doon. At sinabi ng Presidente na ang NPA isang terrorist organization. Hugot karon ang direktiba sa DILG sa mga provincial, city o municipal peace and order councils nga patubagon ang mga local executives sa rehiyon nga nagasuporta sa rebelding grupo. Sumala sa Philippine National Police Caraga ang extortion scheme sa NPA sa mga kandidato kansang paglapas sa tawhanong katungod sa usa ka individual sa pagbutar sa buot niining makadaog sa piniliay. Dugang pa sa PNP, pwede ko nung madiskwalipikar ang bisan kinsang kandidato nga masakpang nakigalayon pagyahapon sa NPA base sa Omnibus Election Code. Usa ang Caraga Region sa mga lugar sa nasod nga adunay dakong aktibidad ang NPA. Busa, hugot ang ginahimong pagbantay sa mga otoridad aron magpabiling luwas ang maabutay nga piniliay sa lugar. Raymond Octubre, UNTV, News and Rescue, Butuan City. Inirekomenda ng Department of Health sa Eastern Visayas ang pagbuo ng lokal na pamahalaan ng mga ordinansa upang maiwasan ang pagtaas ng kaso ng dengue sa rehiyon. Ito ay matapos umakyat ng 106% ang dengue cases sa lugar noong nakarang taon. Ito ang balita ni Janeline Gakit Valles. Tika nga 4,330 nga kaso ang dengue sa Eastern Visayas hatong 2017. Humitaas inihin 9,784 cases hatong 2018 o aada 106% nga paghitaas. Sumala ha Department of Health, haros doble gihapan ni ginataas sa numerohan mga nagkamagtay tungod hini nga sakit nga umabot in 50 tika nga 27. Ngan bisa na pagkaya na pala nga bulan, sobra na 200 sa kaso in sakit ang nailista riyon ngan may ada na usa nga namatay sa Tacloban City. Tungod hini, ginrekomenda ang DOH sa mga local government units nga maghimo in mga ordinansa kung papaunan na mapapakusog ang kampanya kontra dengue. We lobby a policy, dengue policy to all local chief executive nga para magkaadayan ordinansa sa mga lugar, especially in barangay na magkaadayan community brigade with regard sa dengue kasi yun nga is ang unang-una maiwasan talaga yung dengue is through search and destroy. Halistahan DOH hadton 2018 nangungunan Leyte ha mga lugar nga may ada mga death cases, sinundan ng Eastern Samar nga Northern Samar, Southern Leyte nga Samar samtang duhaliwat ang habiliran. Kadam-anan mga biktima in edad 4 kutob 12 anyos. Fogging is recommended for all hotspot area. When we say hotspot area, mga kaso may mga clustering of cases, may dengue outbreak. So, actually, paluyo-luyo ulit na request sa amin. But due to logistics problem at the end of the year, last year, nagkulangan aton mga chemicals na ginagamit. That's why, pero ina-advise pa rin natin, ang pinaka-effective way is an search and destroy for the dengue. Pahinumduman mga otoridad na publiko, ipabilin ang malimpyo nga kalibungan para maiwasan ang pagdamo han ginuukyan han mga lamok. Tika nga Tacloban City, Janeline Gakit Valles, UNTV Notisyangan Bulig. Makakatulong sa pag-angat ng turismo sa Iloilo City ang pagbisita ng isang Japanese cruise ship sa lungsod. Ibibida naman sa mga dadayong Japanese tourist ang kultura at mga produktong Ilonggo sa pagdaong ng nasabing cruise ship. Ito ang balita ni Vincent Arboleda. Isa ka cruise ship nga may 720 passengers kag 183 crew ang magabisita sa Iloilo City. Sa palaabutan nga January 26 kag 27, agud malantaw ang Dinagyang Festival sa Iloilo City. Suno ka Junel Andy Vinagracia, City Tourism Officer sa Iloilo City. Isa ka maayong matinion ini, agud mas makilala ang Iloilo City. Hindi lang bangod sa Dinagyang Festival, kundi makilala man sa mga foreign tourists ang kultura sa mga Ilonggo kag ang nagkalain-lain nga produkto sa syudad. We need to take the opportunity to introduce to them what our city is about, ano ang aton pwede nga ma-offer. Para sa paglantaw sa Dinagyang, magahiwat man sa city tour ang mga Japanese tourists, agud malibot ang mga lugar nga pwede pamasyaran diri sa Iloilo City. Kabahin na diri ang bag-o kayo nga Sunburst Park kag ang multi-awarded Iloilo River Esplanade. Kag bangod sa limitado ang oras sa mga Japanese tourists sa Iloilo City, isa ka mini trade fair ang igabutang sa Tourism Department sa mismo kapantalan sa cruise ship. Igapasyondag diri ang kultura sa Iloilo
kag ang sari-sari nga produkto kag souvenirs nga sigurado kahamutan sa mga turista. Ang pag-abot sini sa isa ka cruise ship sa 26, this is already the start. So, though naamat-amat na naton realize ang aton nga dream of being a cruise ship destination. Puwera sa natumod nga Japanese cruise ship, nagapaki-istorya magsubong ang Iloilo City Tourism Department sa isa pa ka cruise ship company para manging isa sa mga destinasyon sini ang Iloilo City. Nagalaom man ang Tourism Office nga umpisa na ini nga manging cruise ship destination ang Iloilo City kag makabulig pagpasangkad sa turismo sa syudad agud makabulig pa sa pagpaumwad sa ekonomiya sa Iloilo City. Vincent Arboleda, UNTV Balita kapag Tabang, Iloilo. At yan ang ating mga balitang Prom D. Ako si Debra Veral. Mayong hapon. at 48 araw o mahigit 9 na taon na po ang nakalipas mula na maganap ang malagim na Maguindanao Massacre. Ngunit hanggang ngayon ay naghahanap pa rin tayo ng katarungan sa mga biktima ng malagim na krimen. At sa tila madilim na hinaharap ng kaso, hindi po bibitiw ang UNTV sa labang ito hanggang makamit ang katarungan hindi lamang para sa aming 4 na kasamahan, kundi sa lahat ng mga biktima ng karumal-dumal na pamamaslang. Pasok na sa ikalawang stage ng Wishcovery Season 2, The Singer and the Song semifinals ang mga pambato ng Metro Manila na sina Rhea Basco at Alia Cadeliña. Ito ang balita ni Marisol Abogadil. Nagharap-harap na kagabi sa first round ng semifinals ng Wishcovery Season 2, The Singer and the Song, ang mga Wishcovery mula sa Camp Junji Marcelo. Sila ay sina Rhea Basco, Ira Asuncion, Alia Cadeliña, at Cyrelyn Salud. Nagbabalik naman bilang wild card ang pambato ng La Verdad College Caloocan na si Gracelyn Espinesi. Ayon kay composer Wishcoverer Junji Marcelo, nahirapan siyang mamili ng magiging representative ng kanyang kampo sa susunod na round dahil lahat ng mga ito ay nag-level up at nagkaroon ng magkakapantay na performance sa Stage 1 ng semifinals. Ngunit sa huli, pinili nito ang tinawag niyang trailblazer ng grupo sa simula pa lamang ng kompetisyon na si Rhea Basco. Ang nakikita niyang makaka-challenge sa kakayahan ni Rhea na si Alia Cadeliña. I think I would have to give it to two people who might put Camp Junji into that level na pwedeng kumompete sa iba. And again, that is not to say the other three are the lesser kind. It's just not the perfect fit for what I am looking for. Unang-una, hindi po lahat talaga nakakanta sa bus. And sa dinami-dami po namin na nag-audition, isa po ako sa napili na makakanta dun sa Wish Bus po. Thank you kasi binibigyan nyo kami ng chance na hindi lang yung mga talagang sikat na singers yung nakakakanta doon, pati kami na pwedeng kumanta sa Wish Bus. So, thank you po, Wish 107.5. Mamayang gabi, maghaharap-harap naman ang mga semi-finalist at isang wild card mula sa Camp Top Susara. Marisol Abogadil, UNTV News and Rescue.
Yan ang naging kabuuan ng ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo po'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. Magandang gabi.